What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? In today's video, pag-uusapan natin ang inyong mga katanungan regarding sa Google AdSense, YouTube, Studio Beta, Creator Studio Classic, at saka yung mga non-copyrighted music. So before ko ituturo sa inyo regarding YouTube Studio Beta, merong mga tanong akong natanggap regarding sa aking previous vlog on how to set up a Google AdSense. Ito. Ayan, so merong mga ilang katanungan na aking sasagutin. Ngayon na, now na. Alright. So, first question is, Kuya, ite-text po ba sa'yo yung code? Yes, magte-text ang Google AdSense sa inyo regarding sa code kasi gusto nilang i-verify kung existing talaga yung inyong mobile number. Kailangan nilang i-verify yun, guys. Number 2, pwede po bang mag-register gamit lang Android phone based sa Google AdSense na tutorial or parang kanilang ano tawag dyan? Steps? Pwede daw gumamit ng mobile sa pag-register sa Google AdSense. And lastly, bakit wala akong Creator Studio? YouTube Studio lang po meron. Tapos wala po yung option na monetization. Ayan guys. So, yan ang ituturo ko sa inyo ngayon regarding paano ba mag-switch from YouTube Studio Beta puntang Creator Studio Classic. Ang YouTube Studio Beta, yan yung bagong mukha ng Creator Studio Classic. So kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube or hindi mo pa nako-connect ang YouTube channel mo sa Google AdSense, malamang ang iyong Creator Studio is yung YouTube Studio Beta. So pwede ka mag-switch from YouTube Studio Beta to Creator Studio Classic or vice versa. So depende sa taste nyo kung ano yung mas gusto nyo. Pero hindi ko pa masyadong na-explore ang YouTube Studio Beta, so mas prefer ko yung Creator Studio na Classic pa din kasi masisiyaw hanapin yung monetization regarding sa status ng yung account and etc. Before going sa video pala, last question, saan daw ako nagda-download ng non-copyrighted music? Yan, ipapakita ko din sa video kung saan ako nagda-download kasi marami nagtatanong kung saan ako kumukuha ng music. And ituturo ko sa inyo pagkatapos ng switching ng YouTube Studio Beta hanggang sa Creator Studio Classic. Naghahang ito. Let's go! Hello everyone, welcome back sa akin channel. So in today's video, pag-uusapan natin ang YouTube Studio Beta. So before anything else, ano ba talaga ang YouTube Studio Beta? Yan, YouTube Studio Beta is the new home for creators. Here you manage your channel, get insights that help you grow and stay updated with the latest news. YouTube Studio Beta is replacing Creator Studio and brings with it many changes and new features. So how to switch? Ayan, so paano ba mag-switch ng YouTube Studio Beta papuntang Creator Studio Classic? And if you are a beginner in YouTube or hindi mo pa na-connect ang YouTube mo sa Google AdSense, so malamang YouTube Studio Beta ang lalabas sa iyong makikita. For example, ito yung aking bagong channel for my reaction video. So, let's go to YouTube Studio Beta first. Ito yung bagong mukha ng Creator Studio ng YouTube. Bagong face. Ayan, ito yung bagong mukha ng Creator Studio. So, dyan makikita mo lahat-lahat. Yung nasa channel mo, yung views. Ayan. And, if you want to switch from YouTube Studio Beta to Creator Studio, yung dating Creator Studio, just click lang down below. Yan, makikita nyo sa baba. Creator Studio Classic. Click mo yan. When you click that, merong magpa-pop up na question. Ayan. So, pili ka lang dyan kung anong trip mo.
Pwedeng nang yung first, pwede others. Ayan, pili ka lang dyan kung anong gusto mong piliin. It will not matter. So, I chose others and yung first one. Then, submit. And magpa-pop up naman yan to verify kung isasubmit mo talaga. Just click OK. And then, after ilang minutes, switch ka na sa classic na creator studio. Ito yung creator studio na classic, guys. Meaning, hindi, ito yung dating creator studio. Pero I chose to use this kasi mas accessible siya sa akin. Hindi ako nahihirapan. Mas okay siyang gamitin. Ayan, just click channel. Ayan yung monetization. Enable. Click enable. So that's it, guys. Click mo lang yung YouTube Studio Beta. If you click that, balik ka na naman sa bagong mukha ng Creator Studio. So ito yung bagong mukha ng Creator Studio. So vice versa lang siya, guys. Pwede kang pumunta sa YouTube Studio Beta, pwede din sa Creator Studio Classic. So just click lang yung nasa left bottom. Ayan, sa taas ng avatar mo. Click mo lang yung YouTube Studio Beta. So ayan, balik ka na sa YouTube Studio Beta mo. If you want to go back to Creator Studio Classic, click mo lang yan sa pinaka bottom. Ayan, so fill up ka lang dyan kung anong gusto mo. Then submit, then may pop up na naman ulit. Click that one and automatically diretso ka na sa dating mukha ng Creator Studio. Ayan, so that is the old face of Creator Studio or YouTube Studio Beta. Okay, so meron nagtatanong sa akin kung saan ba talaga nakakapag-download ng non-copyrighted music. Saan ba ako nagda-download ng music na hindi copyrighted, na pwede ma-monetize yung video mo? Ayan, punta ka lang sa Creator Studio. Ayan, click mo lang yan. You click that, automatically, ito na yung mukha ng Creator Studio. Click Create. Yung icon na yan, na parang may video na icon. And, i-redirect ka niya sa audio library. You can download non-copyrighted music sa loob mismo ng YouTube. Pili ka lang dyan ng mga music na gusto mo. Audio library. Sobra na. Yan, so merong mga music dyan na iba-iba ang genre. Dami-dami music dyan, hindi ka mauubusan. You can play that by clicking the one. Click mo lang yung play. Then, sa gilid yung download. Meron din mga sound effects na no need nang i-download from YouTube. Convert it to a video or MP4, whatever. Pili ka lang dyan, ang dami-dami dyan. Hindi ka mauubusan. Lahat ng sound effects andyan. Sa songs naman, meron siyang iba-ibang mga genre. May mga genre. Ayan. Cinematic, classical, reggae, pop. Mga moods. Angry, sad, romantic. Ayan, acoustic guitar. Duration, kung ilang minutes ang gusto mong music. Ayan. So, example, mag-play ako ng isa. You can listen to the music by clicking the play icon. Tapos, listen ka muna kung gusto mo siya or tape mo siya. If you like it, click sa pinakagilid. Then, automatically, mada-download mo siya. Ayan na. Di ba? Download agad. Ganyan ka-easy. Kung kailangan nyo naman ng copyrighted music, si YouTube mismo mabibigay sa inyo ng libreng non-copyrighted music. Ayan, so I think that's it, guys. And thank you so much for
watching my video and for viewing my video and learning with me. If you have any more questions, just drop the link, drop any questions down below. Okay? Thank you and goodbye. That's it guys. So yun ang steps on how to switch from YouTube Studio Beta papuntang Creator Studio Classic. Pwede siyang ipag-switch vice versa, depende sa trip nyo. And maganda din naman na itsura ng bagong Creator Studio, pero hindi ko siya masyadong iintindihan. Kasi hindi ako masyadong mag-explore kasi more focus ako sa paggawa ng videos, and mas prefer ko yung older version kaysa yung bagong version. Anyways, regarding sa music naman, yes, sa YouTube mismo makikita ang mga music sa YouTube video or audio library. Merong mga sound effects dyan, genres ng song. Pili ka lang doon, walang bayad yan. Pwede kang ma-monetize using that source. So anyways, kung nakatulong ba sa inyo ang video na to? If yes, please give me a massive thumbs up. And pag hindi ka pa part ng family, please don't forget to subscribe to my channel. And see you next time on my next video. And if you have any more questions about Google AdSense guys, just drop lang down below para ma-address sa paggawa natin ng video. Okay? Bye guys, thank you so much and always love your family.